Hi, good evening. Good evening, guys. Ang daming message sa akin mga kamag-anak ko. Inggit na inggit kay Marga dahil yung loud cabin look sa likod niya. Parang nasa abroad nga eh, aside from Baguio. parang kunyari nasa abroad tayo. Nakakamiss eh. Nakakamiss talaga, Marga. Totoo naman. Kamusta yung temperature dyan ngayon? Well, kagabi medyo malamig. It was mga 17, 18 degrees. Ganyan. Oo. Pero it's also actually good for the mental health of my kids. Kaya talagang tumuloy na kami. Sabi ko, syempre, after being locked in the condo, I'm sure kung tayo ng mga adults, di ba, yan ang nararamdaman natin kapag kulong na kulong tayo sa isang kahon. It's really more for the kids and syempre for the grandparents. Ayan. Actually, di ba parang biroan natin ito, Chiki, no? Mas yung nandito pa si Yeng, na
sa format natin na StreamYard, we can be anywhere. Yes, that's true. You can even air while you're at the beach. Kaya akala ko, Jovi, ikaw yung mauuna talaga na magbabagyo. Hindi pa makaalis kasi alam nyo, hanggang kanina may inaayos kami dun sa unang katapusan tong year-ender na to. Kasi ang dami pa pala we already diba? Jovi, sabi mo para dun sa mga may hindi alam, talagang ikaw ang pinaka-busy dito sa aming tatlo. Hindi lang po STL ang hawak ni Jovi. Napakaraming shows ang hawak niyan. Ano pa, kasi di ba, Marga, napapalabas natin yung both Yes. year-enders ng 1PH saka 1 News about a week ago. Pero nag-revise kami because of the things that's been happening. So now, we'll be premiering it online, at saka ni-replay sa mga channels natin. Pero be-premiere na tonight at saka tomorrow online, meaning pwede nang libre nyo mapanood na kahit di kayo Signal subscriber. Makita nyo na inihabol po namin yung mga latest developments doon. So hindi kayo mabibitin. Sabihin, full year yung ma-experience sa mga year-ender na yan. Sa abangan niyo yung dulo. Yung sa atin, Chiki, sa sa dulo, nakakaiyak po yun. Yun ang masasabi ko. Excited ako. Kailan nga yan ulit? Kailan nila mapapanood? Makikita kasi nila doon, Marga and Chiki. Well, kung di pa nakikita ni Chiki, makikita niyo po doon sa sa video na yan, kung paano mag-cover ang media despite the pandemic. You'll see how different it is now compared to last year na kung paano tayo nag-cover. Ito yung schedule para hindi na po ninyo makalimutan. Dahil tinext po ng boss kanina na ito na yung final for this Okay, ito. 1PH year-ender, yung 1PH, yung 20 sa 2020, January 1, 7 a.m. and 7 p.m. January 2, 1 p.m. Sa 1 News naman, January 1, 9:30 p.m. January 3, 7:30 p.m. Pero kung mamimiss out yan dahil baka busy kayo dahil holidays, nasa online na yan starting tomorrow. So nasa mga Facebook ng 1 News, 1 PH. Okay, so excited tuloy ako sa sa dulo. Gustong-gusto kong makita. So yung nakita ko na 1 News video, may longer version pa yon or that's it? Yeah. Yun May changes. Okay. So, mabuti na lang May surprise pa rin. Masyadong technical to, pero usually, di ba tayo, kapag ka nagawa natin body 1, body 2, body 3, body 4, ginagawa ng programa, okay na yung 1, 2, 3 dahil wala namang mababago sa mga nangyari sa mga unang parte ng taon, di ba? So yung 4 talaga yung crucial sa editing kasi yun na yung pwede may dumagdag. So good naman at nadadagdagan talaga natin siya. So yun. Dahil ang bawat balita po ay may iba't ibang mukha. Ang ganda ng segue, ha? Ay, galing may segue. Iba't ibang angulo. Paano nga ba matutunton ang totoo? Kaya ating himayin ang mga issues sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chiki Verhel. At ako naman po si Marga Vargas. Dito, bawal ang fake news. Dito tayo sa Totoo Lang. Kami ang boses sa pinakakaisang Pilipinas. Ako si Joby Francisco. Nakatutok po kami ngayon sa 1PH, Signal Channel 1. At live rin po kami ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, subscribe, comment, like at mag-share na po yung mga kapatid. Nakikita ko marami na po sa inyo ang nagme-mensahe. Ni Chiki tsaka ni Margen, po. At nakapanood din po kami via Signal Play app. Mag-register lamang ng free account via www.signalplay.com. Okay? Naku, baka kasi nakakalimutan nyo yan. At syempre, nandito na si Marga, so pwede siya magpaalala about the black box. Oo. Naku, wag nyo muna po nga itatapon o ipagpapalit ang inyong mga black box dahil pwede nyong i-reset yan. I-re-rescan nyo lamang po at mapapanood nyo na kami dito. At syempre, it's as easy as 7 steps. Wala pa nga. Less than 10 minutes. Magagawa nyo na po yan. Oo. So, mapapakinabangan nyo pa yung mga black box nyo. At pag hindi nila alam, Jovi, pwede silang pumunta sa mga Facebook pages natin, mga social media pages, yung mga step-by-step talaga. Okay. So, salamat ako ngayon pa lang doon sa mga nakatambay ngayon sa live stream natin sa may Facebook live. Medyo marami kayo ngayon. Kasi alam ko kung bakit. Dahil wala silang pasok bukas.
bukas, yung iba po na papauwi na kaya medyo habang umuulan, medyo traffic po yung EDSA. At least hindi ko alam sa ibang parte ng Metro Manila, pero sa EDSA medyo masikip po. Dahil nga umuulan, but at the same time, nagmamadali na po umuwi ang mga tao, pawisan ng mga tahanan. Kasi last day talaga ngayon ng work. So, very long New Year weekend ang papasukin natin starting tomorrow. Diba? Right. So, kaya ganyan karami ang nagla-like, nag-heart. Nakikita ko no? Talagang gumagano yun. Oo, napakarami. Andiyan ang mga share army natin, no? Share sila ng share. Kakapost ko palang na-share na agad. Thank you po, mga kapatid. Konting bati na muna before we start with our items. Mga early birds, Vanessa Alcazaren, Sofia Ompao, Alex Fuentes, syempre always present. Ikaw, Marga, may nakikita ka pa. I'm sure. Ito si Ferdinand Gooko. Good evening, STL team. Ayan, si Abdul Bari Loria. Magandang gabi daw sa ating tatlo. Good evening. Joshua Buendia, George Perez. Good evening din. Sa mga nagbabiyahe, ingat po sa pagmamaneho. Makakauwi rin kayo. Huwag mong iulo, okay? Yes. So, kapag kayo ay papauwi at naka-on lang ang mga phone at gadgets at pinapakinggan kami, eto na po yung ilan sa mga detalyeng dapat yung malaman tonight. Agad natin pong hihimayin yung mga balitang kakapanood nyo lamang sa One Balita Pilipinas led by Jay Taruk. Hello Jay, alam ko pauwi ka. Hi, Jay. Hi, Jay. Ito na tayo sa big story natin. Extended na po hanggang sa katapusan ng Enero 2021 ng General Community Quarantine dito sa Metro Manila at siyam na iba pang lugar sa bansa. Bukod po dyan, nanganganib namang isa-ilalim sa lockdown ang isla po ng Sulu dahil sa banta ng bagong strain ng COVID-19 sa kalapit po nilang lugar na Sabah, Indonesia. Samantala, bumaba raw ang kaso ng COVID-19 sa bansa sa kabila ng sinasabing holiday surge. Bakit naman kaya? At para mas mahimay po natin ang issue na ito, makakasama natin via live stream si Father Nicanor Austriaco, isa sa membro po ng OCTA Research Team. Good evening, Father. Good evening to you all. Thank you for having me on your show. Yeah, Good evening, Father. Thank you. Merry Christmas also. Merry Christmas. Merry Christmas. Father, alam natin na hindi maglala yung figures na pinresent medyo bumaba from what we've been projecting nung huli nating pag-uusap. Pero hindi ibig sabihin ay magse-celebrate ang mga tao, ha? Okay, Father? So one of the challenges is that we have only been testing maybe a third or a half of what we normally do. Because what you said, everybody is on holiday. So the testing center is on holiday, the hospital is on holiday, so everything's on holiday. So the numbers are low, but unfortunately, we do not think they reflect what is really happening outside because testing is down. So I heard, on Christmas Day, it was only 38% of the testing centers sent back their data. And then over the weekend, it was only 20%. So we have to wait many days until the holiday season is over before the testing resumes. And then we will be able to see what the real true numbers are. Do you expect, Father, after hindi na nagka-holiday, yung mga nasa testing centers, 100%, do we expect to see the spike? Well, put it this way. Before the holiday, there was a wave. It was going up. There is nothing to think that we have stopped the wave in 2 days. So there is nothing to think that the wave has been reversed in a matter of a weekend. So the most likely explanation is that the testing centers are simply on holiday and the hospitals are on holiday. And people who are having symptoms are spending time at home. And when all of this opens again next week, we will see a spike in numbers. Mm-hmm. So see, and then with the new variant, there are 3 new variants in the world. So with these new variants, and I am pretty sure that at least one of them is here already. The one from the United Kingdom, the B117 variant, is probably in the Philippines already, because it arrived in Singapore on December 6th. So if it arrived in Singapore on December 6th, then
and we only closed our borders on December 24th. That leaves 2 weeks for balikbayans from Europe and from England to return home. So I am sure it is likely that it's already here. The new strain? The new variant. Yep. The one from the UK. The one from the UK. The one from South Africa and the one from Nigeria, probably not yet here pa. Father, I was gonna, sorry, Chicky, go ahead. Oh, sorry. No, I was gonna ask lang, Father, do you agree with Metro Manila being put under GCQ hanggang 2021? Sang-ayon po ba kayo dyan sa desisyon na yan? Well, I think, we've been in GCQ for many months now, and given the uncertainty, walang data pa eh. So without the data, it's better to just stay in GCQ to see what will happen in January. So the first 2 weeks in January, we will see what the wave is looking like. And if the wave is healthy, if the wave is small, then we can consider going to MGCQ. But if the wave is increasing, then we have to think about what we can do to roll back mobility to lessen household mixing. Father, kagabi ay kausap namin si Dr. Tony Liachon, no? And just like when we asked him last night kung sa tingin niya ay nandito na yung bagong strain ng coronavirus, sabi niya, yes, there's a big possibility that it's already here, na hindi pa na-detect. So, from as far as I know, flights from the UK they're banned, no, until the end of the year. Do you think, Father, na yung flights also from Australia, from Canada, from those places, no, na nandun na din yung bagong variant, should they also be banned from So we have to be very, I believe that I read the DOH bulletin in the last 2 days, and they're very clear that what they want to ban is they want to ban travelers from countries where the new virus is already in the community. So in Australia, they found it, but I believe it's been found in a hotel. So it's not yet in general community transmission. So the new strain has arrived in Japan, in South Korea, but those countries have very strict quarantines. That's how they found them, because they found them when the travelers arrived. But it's not yet in general community spread, unlike sa UK. Sa UK, it's everywhere now. And it's also probably the United States. And Canada has reported 2 cases in Ontario. But they are completely in lockdown. So you have to be very flexible to decide who you're going to try to impose a travel ban to minimize the import of more passengers with this new variant. Okay, I just wanna i-add ko lang sa conversation, Father, yung ito yung mga 2 hours ago ito. I hope meron ng development will be looking into it, pero para po maano na rin po natin, maisama sa usapin na kanina po ang nangyari, yung NAIA nag-post po sila sa Facebook page sila na which was said to be effective on Tuesday midnight, na sinasabi ay magkakaroon ng travel ban on 20 countries. So hindi lang po yung UK, kundi yung mga lugar, yung mga bansa na meron ding natagpuan na ganung classic strain or variant nga na tinatawag natin. Pero ito yung binawi agad at sinabi nga ni Presidential Spokesperson Harry Roque na meron na agad ina-aprobahan sila na ganung klase ng ban. So actually we'll get more details. Pero yun na nga, ang problema, kung hindi natin isasara doon sa iba, ang laki talaga ng possibility, Father. Kasi hindi lang naman UK ang dapat bantayan dahil naglabas-masok na yung mga tao doon. They went in and out na rin, nagpunta na sa iba-ibang mga bansa. And Japan closed its borders to every country. So because they know that the more variants arrive and the more chance they will lose control of their local pandemic. So to say that it is here does not mean that it is here in many, many people. So I can still understand why you are trying to lessen the number of passengers who are arriving, who could possibly bring the variants here to the Philippines.
Pero kung kayo po ang tatanungin for suggestion for air travel, Father, would you suggest just like Japan, total closure, total ban, or select countries pa rin? Well, I think, that the challenge we have in the Philippines is actually not necessarily how many people we are banning, but the quality of the quarantine when you arrive, right? So I was in the United States in August and I came back and I had to stay in the hotel quarantine only for a day or two until my negative test arrived. But one of the things we are learning is that people can test negative upon arrival in the airport, but still be positive a few days later. After, So if you remember the DOH, from the UK, what they did is they transported the passengers to a government quarantine facility for 14 days, regardless of the swab test result. So you see, that's the more important thing. It's not who we prevent coming, it's when they arrive, what kind of quarantine do we have to protect ourselves so that we decrease the number of passengers who are what they say false negative. The test says negative, but they really are positive. But they will not know for a few more days. And then by that time, they're already in the mall. yeah. Joey? Hindi ko alam kung ready na yung natin, yung we won't let go, Father, agad-agad, we just need to do this report na para mas lalo pang kumapal yung pag-uusap natin tonight, Father. So bago nga natin ituloy yung usapan sa ating guest, ipapanoorin po muna natin yung naging report ni Greg Gregorio tungkol dito sa issue na ito. Tulong sa ilang emerging infectious diseases ng weekend, mismo si Lolo Duterte ang magpalutang na kung kailangan ay posibleng magpatupad muli ng lockdown ang bansa dahil ito sa bagong variant ng COVID-19 mabilis na yung kumalat sa United Kingdom. If it is relevant, as the doctora says, we will respond to the problem. And it might be something like a lockdown if things get worse. Ayon sa Department of Health, base sa mga pag-aaral, ang bagong mutation ay 70% ang posibilidad na maipasa o makapanghawa. Wala pa pong indikasyon na ang virus na ito ay nagdudulot ng mas malubhang karamdaman at na maapektuhan nito ang pagtalab ng bagong bakuna kontra COVID. Sa ngayon, nasa 100 bansa na ang nakapagdala ng mga kaso ng bagong variant ng COVID-19, kabilang ang Japan, South Korea at Singapore. Pero imbes na lockdown, iminungkahi lang ni Interior Secretary Eduardo Año na higpitan na lamang ang pagbabantay sa ating mga border. We have really to guard or to watch out is the international borders because the variants or the new strain is coming from those identified countries. Hindi rin inirekomenda ng World Health Organization ang magpatupad ng lockdown. So we would not encourage like lockdowns or restrictions of travel because the numbers are low and these are also the countries which have very stringent public health interventions. Bilang pag-iingat, inaprubahan ni Pangulong Duterte na palawigin pa ng 2 linggo ang hanggang December 31 lang dapat na travel ban mula sa mga pasaherong nanggaling ng UK. Binawi na rin ng Pangulo ang planong pilot run ng face-to-face classes sa Enero. Wala pa tayong alam, and I cannot take the risk of allowing the children. That would be a disaster actually. Susunod naman daw dito ang DepEd. Para sa 1PH, Greg Gregorio, News 5. Okay, Father, let me zero in on this area na nandun yung focus ng pamahalaan natin ngayon, yung sa Sulu, sa isla po ng Sulu near Sabah, Indonesia. Because meron ng according to reports, parang meron na doong confirmed case dun sa Sabah, Indonesia, and it's like very near yung isla po ng Sulu natin na sabi nga nila kahit po parang halos wala na nga po dong border na kung na pwedeng harangin kung sino magagaling from Sabah, Indonesia pwede makapasok
via the island of Sulu, ano. How do we go about it? Well, they're thinking of doing a lockdown, ano. Pero dapat ba immediate na ito kahit na wala pa naman? No, I mean, a lockdown would be an extreme response because the numbers are so low. And I think what the president is saying is that if the numbers in January become unmanageable, if the wave becomes a tsunami, then we will have to lock down. But right now, the wave is still relatively low. Now, we don't know how high it is now because, like I said, the testing is down. But before Christmas, it was still relatively low and relatively manageable. Agree. Father, agree po doon. Pero yun lang pong yung talagang zeroing in on the island of Sulu. Kung sila lang medyo hinigpitan. So I think what will happen there is we have to improve the quarantine facilities in Sulu, so everyone who arrives has to go for 2-week quarantine and cannot get on a plane to come to Manila. So you have to control. I remember, it doesn't matter if it's a new variant. After 2 weeks, it will be dead. So we will wait 2 weeks and we will allow. You do not have to lock down the entire island of Sulu, but anyone who arrives from Sabah or from Brunei or from any of these places, the barangays quarantine has to be strictly enforced. The LGUs must make sure that they cannot leave Sulu and enter the other provinces and other regions of the Philippines without making sure they pass through the 14-day quarantine. Any follow-up? Actually, yung sa akin, ewan ko kung may follow-up pa si Marga, pero yung sa akin kasi different topic. Yung you have a follow-up, Marga? No, go ahead. After you. Oo, different topic kasi dun sa bakuna na ibinigay na daw, Father, dun sa mga military personnel. I'd just like to pick your brain on this one, Father. Bakit kailangan po, para po maintindihan ng marami ng taong bayan, bakit kailangan ng FDA approval bago ibigay yung isang or i-administer yung isang bakuna sa ating bansa when it's already being used in other countries at okay naman daw yung effectivity, wala naman daw safety concerns. So case in point, yung Sinopharm being used in UAE for this voluntary program that they have. So why do we still need itong FDA approval, just so that people understand po? Well, I think it's very important to acknowledge that the Philippines is a sovereign country, and the government has the responsibility of protecting the Filipino people. And different countries are going to have different standards for what is a safe and effective vaccine. So the Philippines also has its own standard, not just for vaccines, but all drugs, all medical interventions that have to be used on the Filipino people. So it is the responsibility of the government, especially of the FDA, dito sa Pilipinas, to make sure that the data that is presented by a company will meet our standards. We do not know what the other standards are for other countries. And, other countries may have lower standards. Just like the United States will never allow a drug that is approved elsewhere in the world to be used with Americans unless the American FDA approves. So in the same way, we are a sovereign country and we have to follow the procedures that are in place to protect the Filipino people. Now, it is hopeful that other countries have shown that the Sinopharm and the Sinovac vaccines appear to be effective, but they have not released their phase 3 clinical data. We do not know the numbers. People have said this, but we want to see the numbers. And I understand that the numbers should be coming soon. There is some concern about the numbers in Brazil. I understand there's a controversy in Brazil because the president is very much against, is a skeptic for COVID-19. But regardless of where these clinical trials were done, the numbers will tell us whether or not the vaccine is safe. And we have to be responsible for the Filipino people,
protect them and our children against all drugs from abroad. Malinaw po, Marga. No, Father, I just want to go back to you were mentioning kanina the quarantine. The quarantine that they impose, yung number of days na let's say ang dami kasi natin mga OFW na nagbabalikan dito sa Pilipinas, ano. Are you happy with how the government is actually imposing these quarantine protocols? Like, pagka nag-test negative ka, 24 hours when you arrive, you can already leave your hotel room. Do you think that they have to enforce yung parang a stricter quarantine number of days regardless kung mag-negative ka o hindi? And since you were mentioning that this variant pa naman, there's no need for like a total lockdown on the borders kasi mababa pa naman yung ano. But do you think they should change this kind of quarantine style? So there was some data published by the Philippine Genome Center about a month ago that showed that every single surge in the Philippine pandemic has been driven by foreign virus that was imported because our quarantine facilities were leaky. So it's important. Now, from anecdotes, again, from people I have spoken to, the provinces do a much better job of quarantine. So let's say a Filipina arrives, an OFW, returning overseas Filipino from Los Angeles. She lands in Manila. She gets tested. After 1 day, she is positive. Now she wants to go to Bacolod. So she gets on a plane and goes to Bacolod. In Bacolod, when she lands, they are very strict with the quarantine. Right? Now, the difficulty is dito sa NCR. So, the local government units of the 17 LGUs, there are so many more people. It is harder for the local government units to impose the necessary quarantine for 14 days. So, I think this is, if we want to talk about improving, we need to improve here in Metro Manila. All right. Father, actually, somebody asked this dun sa Facebook Live natin. I forgot how he actually phrased the question. Pero basically, gagana po ba ang mga existing vaccines or mga bakuna natin ngayon dito sa bagong strain? And I guess from me, an additional question from me, kung hindi po gagana, ay malalasan ba yung epekto sa katawan or at least yung pagka-infectious ng isang tao po? So you have to understand the different all viruses mutate. Okay, so all viruses change. Now, the polio and measles virus, even though they have been changing for 50 years, have never escaped the vaccine. So the vaccine has been good against measles for 50 years, even though the virus is changing. Now, the virus that changes a lot is flu. Okay? Now, it takes flu 5 to 7 years to escape a vaccine. So, even now, for coronavirus, for COVID, even though it's changing, it's not going to be changing tomorrow enough to avoid the vaccine. It will take many, many years, number one. Number two, the new vaccines can be remade in 1 week. So if there is a new variant that shows up, we will remake the Pfizer and Moderna vaccines. It will take 1 week to make a new vaccine. And since it's only a variant vaccine, we do not have to go through a clinical trial. We will just deploy the new vaccine. So yes, is there a concern? There is a concern, but it's not as frightening as some people think. It will take 5 to 7 years. And by then, hopefully, we will have controlled the pandemic. And then our vaccines will be much better. We will have many vaccines. So I am not really that worried that the variants will escape the vaccines. Okay. All Mukhang mapapasalamat na tayo kay Father muna, no? Father Nick, thank you very much for joining us. Thank you, Thank you for having me on your show. And Happy New Year. Happy New Year, Father. Thank you very much. Bye. God bless. Bye. Okay, so ayan, na-exhaust na po natin yung ng topic about itong research na yan at saka yung concern natin about yung entry point natin in Holosulu, or sa Sulu Island, para
para po malaman natin kung anong dapat gawin. So sinabi naman, no need for a total lockdown, ano? So we know naman the protocols, if ever, na yung basta magre-restrict tayo ng mga flights from that area going here, ano po, sa ibang mga lugar. Hindi lang dito sa Metro Manila, sa ibang lugar ng bansa natin para hindi po kumalat at ma-contain ito if ever. At saka may mga nagsasabing experts no, na kahapon ba natin kausap o sa ibang sa dami ng programa rito sa ating dalawang channel ay sinabi doon yung mutation yung pagkakaroon ng bagong strain or bagong variant yeah. mean na porket sa UK na discover nila doon lang pwede mag-mutate sa nating shore. Like dito, Correct, pwede yeah. kung nandito man. So, pwede magkaroon ng sariling variant dito. No? So, basta kailangan talaga mag-ingat tayo. I guess that's number one talaga. Yun talaga dapat. Actually, I think na-exhaust na natin, medyo na-appease natin ng konti yung mga nagtatatakot kasi naririnig nila na parang nag-mutate, may ibang variant, so iniisip nila, although this is more, yung sinasabi nga kahapon ni Dr. Tony, no, na mas madali siyang kumalat, but it's still the same, just like any other flu na nag-e-evolve from time to time. Ang good news dyan, hindi na kailangan, hindi kailangan ng clinical approval kapag gumawa ng isa pang bakuna para dito sa mga variant na ito. So medyo hopeful tayo pagdating sa puntong yan. Sige, Chiki. Ganun pa rin yung gagawin pa rin natin in connection to what Marga said. 4 dapat. Again, number 1, A, air circulation. P, physical distancing. A, always wear face mask, face shield, always sanitize your hands, wash your hands, always bring alcohol or alcohol gel. And T, yung time, dapat less than 30 minutes. 30 minutes. Sinasabi, less than less than 15 minutes lang dapat yung pag nag-gather kayo. Or may tipon-tipon. Ayan. Sorry, Jovi. Yeah, yun nga. Mabuti na napaalaman ni Chiki ang mga dapat yung gawin. Lalo ngayon tayo on a very long holiday. Baka may temptation tayo to go sa maraming tao. Kaya hindi natin alam na dapat less than 15 minutes disengage tayo at hindi tayo dapat masyado nagbababa po. So dapat yun na pong alamin yan. So tataka kayo, baka hindi pa namin pinag-uusapan yung tungkol sa magic bakuna ng ilan or the VIP bakuna, VIP vaccine, mamaya po yan. Sa heavy gut ay mahabang usapin yan, na pag-uusapan po natin. Tiniteaser ko na po yan kasi baka mamaya sabihin niyo, ba't wala sa headlines namin? Mahabang pag-uusap po yan sa heavy gas, kaya abangan nyo. Ano kaya masasabi ni Ka Orly rito? Ano masasabi ni Atty. Mel? We will find out about that later. Pero, nakita po muna yung ibang mga headlines ngayong araw, ika-29 nga po ng Disyembre. Sipin niya, malapit na ang New Year. Alam kagabi ni Pangulong Duterte, politics naman tayo mga kapatid, ang ilang pong kongresista na umano'y sangkot sa korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Base po yung listahan sa isinumite ni PACC Commissioner Greco Bellica sa Pangulo. Taliwas ang naging aksyon ni Duterte sa una niyang pahayag na hindi na niya isasa publiko ang mga naturang pangalan na sa co-equal branch na ng ehekutibo ang Kongreso. Pero sa kabila po nito, iginit ni Duterte, ito po yan ang clincher of all clincher. Iginit po ni Duterte na hindi pa guilty yung mga binanggit niyang kongresista. At pakinggan po natin kung ano ba talaga ang sinabi ng Pangulo. It should be aware that there is no hard evidence. That's one. That it cannot be translated by just reading the names that they are already guilty, because presumption of innocence would lie also out until conviction or acquittal. Okay. Hindi na po namin iisa-isahin yung mga denial. It's all over. Pati po sa Facebook page po ng One News, One PH News 5 at Radio 5. And nandun na po yung denial ng halos lahat ng mga ni-name kagabi po ng Pangulo. So basahin na lamang po ninyo yun. At po sila ay nagsasabi na hindi totoong allegation against them and they're ready to face yung investigation. So yun na po yung pinaka-fair. Kasi kung isa-isahin natin, medyo marami po sila. Pero yun na yung pinaka-fair na generalization ng kanila po mga naging statement in reaction to the revelations of the President.
Sinabi din ng LP, diba, Jovi and Marga, na itong pagsisiwalat ng mga pangalan na ito na di umano'y nanggaling dun sa listahan ng corrupt officials ay ano daw, parang diversionary tactic daw, diba? Imbes na, kasi nako-cover daw nito yung mga more important issues like yung kapalpakan daw sa pag-handle ng COVID. At pagpapabakuna. The magic bakuna, Meron kayong point dyan kasi this revelation came in habang naka-airy ang Wag Po kagabi. So yung mga people natin, we're kind of shocked. Let me remind the people kung bakit medyo shocking itong biglang decision to reveal the names. You know that we've been hunting or chasing this story. Lagi nating guest ito si CPACC Head Greco Bellica. Greco Bellica, yes. At tinanong natin siya sa listahan, di ba? Oo, di ba? Oo. Wanting, talagang kinukulit natin siya. Hindi po talaga natin pinakawalan agad sinabi niya na parang let the President speak. At sinabi nga po ng Malacanang na walang intensyon ng Pangulo to reveal this kasi nga co-equal branch of government. Kahit maraming pumintas sa desisyon ng Pangulo. Kasi nga, dati naman kung merong tiwali, sinasabi mo naman. So, bakit ito hindi mo masabi? So, kaya nakakagulo months or weeks after at saka lang ngayong ni-reveal from out of nowhere. So, tama, meron tuloy duda ng na ginagawang Na parang diversionary tactic di umano. Kasi if I remember correctly, parang I think it was Tricky or Jovi that asked na ilan yung nandoon sa listahan. Ang tanong niya, ilan yung wala doon? Kasi di umano, parang the implication was, napakaraming nandoon sa listahan na yun. Nagulat ako kasi di ba sinabi ni Greco na maraming. So, yes. So, paano pinili ng Pangulo? Yung unang base sasabihin niya, di ba? So, well, it's so hard to dahil kailangan tanongin ng mga Malacanang reporters natin yan sa mga taga-roon doon sa mga opisyal ng palasyo, no? Pero yun nga, pero ang ganda kasi ng timing. Hindi ko alam kung tama yung term ko na maganda yung timing, Chiki and Marga. Pero wow, what a timing kasi sa panahon na they're getting a lot of flack because of the VIP vaccine. Yes. Bakit ito sa panahon kung saan medyo natutuwa ang mga kababayan natin? Because, yung One News po at saka yung News 5 naglabas po ng reminder dun sa inilabas po ng IATF pati ng Malacanang na pagkakasunod-sunod ng order kung sino mauunang babakunahan. Yes. So, ako mga sundalo ay nasa 4 or 5 lang sila ba? Hindi ako sure. Pero nasa fifth priority. Nasa fifth priority sila. Kaya po, marami nang tumataas ang kilay at sinasabi na papaano naman ang frontliners, ang nurses, at saka iba pang mga talagang nasa harapan po ng laban na ito. No? Well, Ito, Jovi, sabi ni Alan Mendania, bakit in-announce kung wala pa namang solid na ebidensya di umano? Yun, maging yung mga natin napapaisip. Yan yung words ng Pangulo, di ba? Na parang hindi pa solid yung kanilang ebidensyang hawak. Inamin naman po yun ng Pangulo. So wag nyo kami papagalitan. Ng Pangulo pa mismo umamin sa kanyang speech kagabi na ganyan po yung estado ng hawak. Ang weird lang kasi ang big question yun nga sa lahat ng tao is what does the president hope to achieve by saying all these names? Kasi unang-una yung sinabi nga, paulit-ulit nating sinasabi dito, walang ebidensya pa. 'Di ba? Walang ebidensya tapos presumption of innocence daw. Ang sinasabi ng Pangulo, naalala ko sinabi niya na magmukha daw siyang stupid kung hindi niya sabihin ito sa publiko. Pero kung ako ay supporter ng Pangulo, iisipin ko din, dear Pangulo, Tatay Diggs, hindi ka ba magmumukhang mas stupid kung sinasabi mo ito and may presumption of innocence and then there's no evidence. Yes, diba? yes, So what's the goal? What's the point? I think na-confuse yung mga tao dyan, which led them to say na talagang isa itong diversionary tactic, diba? Tatlo tayo nag-i-interview kay Greco, no? At saka, remind me, hindi ba parang sinabi niya na matibay na yung hawak nila ebidensya? Yes. Actually, ito nga, isa natin, si Leandro Enano, sinabi nga niya, si Ma'am Chiki po ang nagtanong, Chang Margs, kaya Sir Greco. Ba, naaalala nila? Alam ko, hindi ko na maalala yung exact words, pinapakinggan natin siya. At ang intindi ko ay yung isasabit na pangalan, meron na talagang malaking basehan. Sasubmit sa Pangulo. So, well, kaibigan, hindi naman kaibigan, kundi suki po si Ginoong Greco Bellica ng programa ito. So,
we will try to get him sana po para mapaglinawan po ito, no. So yan po, sa ngayon yan ang estado nung mga bombshell ng Pangulo kagabi na partial list, I understand, di ba? Punta na tayo dito, Marta. Ito na sa ating next item, ha? Oo. Aprobado na ng Food and Drug Administration ang application for clinical trial phase 3 ng Belgian company na Janssen Pharmaceuticals. Ibig sabihin nito, maaari nang magsagawa ng vaccine trials ang kumpanya sa Pilipinas. Ayon kay FDA Director General Eric Domingo, inaasahang makakapag-umpisa ito sa mga susunod na linggo. Pangungunahan ng DOST ang clinical trial sa Pilipinas. Sila ang magtatakda kung saan at kung gaano karaming volunteers ang sasali sa naturang pagsusuri. Samantala, hinihintay na lang umano ng DOH ang anunsyo ng WHO kaugnay naman sa solidarity trials sa ating bansa. Naku, bakunang-bakuna na naman, ha? Ang sa pagkaalam ko, sorry, go ahead. Hindi, isa yan sa mga pwede natin isahog doon sa usapan mamaya. Yes. From what I know, At ito, dumaan sa FDA, Chiki, ha? Yes, Dumaan na. Yes, they're doing single dose. 'Di ba yung iba kasi 2 doses, 'di ba? Ito daw single dose, pero pagdating daw sa phase 3 trials nila, for some daw, tatry daw nila yung double dose naman. And yung pinagkaiba naman nito. Ayan. So after New Year. Kanina ko pa kinakagat ng dila ako eh. Parang isip ko kung paano ko ba ibibigay itong detalye na tanggap ko today about that VIP vaccine and yun. Kaya lang kinakagat ko dila ako kasi isa pa lang naman yung source, pero baka pwede siyang blind item. Iisipin ko baka mamaya sa heavy guts portion masabi natin yan. Iisipin ko. Pero may kinalaman ba yan, Jovi, sa di umano iisa lamang na miyembro ng gabinete ang nakakuha ng VIP vaccine? Iisa lang daw. That's a blind item na binigay na mismo isang co-cabinet chair or co-cabinet member, Correct. Details of where where and the type of people going there. Kung talagang blind item na Kainis! Iniisip ko pa ako, kasi fresh na fresh, kung may kita niyo yung telepono ko, before kami umere, kaka-text lang nung source, Iniisip ko, ano masasabihin to? Kasi parang juicy siya, pero baka naman, baka masunog ako. Pero, well, I think it's safe to say that it's ongoing. I mean, despite the controversy, despite the angle of... Tuloy pa rin, nako. Tuloy pa rin. Alam mo, tuloy naaalala ko bigla si Nanay Christy pagka ganyan, pagka may blind item. Ang galing ni Nanay magbigay ng ganyan. Good evening, Nanay Christy. Miss na kita. Nako, yun na nga, iniisip ko kung papaano. Basta, mamaya po, subukan po namin ibigay sa inyo yung mga detalye without naming names, pero heavy guts portion natin. Para magabayan ako sa batas ni Atty. Mel nang hindi ako mahabol. Okay. Eto. Balitang nakaka-good vibes na ba tayo? Yes, go ahead, Chiki. Okay, sige. Para sa mga Pilipino, anumang krisis o delubyo, tuloy pa rin ang Pasko. Anumang ang mga Pinoy ang masasabi una sa pag-celebrate ng Pasko sa buong mundo. Pero hindi lang naman nagtatapos sa Pasko ang pagiging matulungin natin sa ibang tao. Narito po ang report. Tayo'y maging liwanag ng Pasko, tulong-tulong tayo. Ilang araw matapos ang Pasko, patuloy pa rin ang pagtulong ng ilan nating kapatid para sa mga nangangailangan sa gitna ng pandemya. Sa Marilao, Bulacan, gift-giving pa rin ang tinututukan ng mga miyembro ng Blue Eagle Fire Volunteer and Rescue Group. Namigay sila ng food pack sa mga residente sa lugar. Bahagi raw ito ng kanilang operasyon sa pamamahagi ng regalo sa pagdiriwang ng Pasko. Speaking of regalo, siguradong isa sa mga naghahangad nito ang mga chikitings. Pero sa Katigbian, Bohol, tila na wow mali ang mga matatanda sa kagagawa ng isang 3-year-old na lalaki. Paano ba naman kasi umorder lang naman ang batang si Nathan Pana ng chargeable toy motorbike sa Shopee gamit ang cellphone ng kanyang lola. Kaya nang dumating kanilang bahay, laking gulat nila dahil tumataginting na 4,000 piso ang kanilang babayaran. Pero hindi raw nila magawang pagalitan si Nathan dahil isa raw itong mabait at
mapagmahal na bata. Kaya naman si Nathan, ngiting tagumpay ang ginawang pagsalubong sa Pasko. Ikaw at ako, tuloy pa rin ang Pasko. Maligayang Pasko. Yan nga, Naka-cute. yes. Cute, no? Parang ano talaga, wow, nakaisa ako doon kay Lola. O mga kapatid, yan nga ang patunay na tuloy pa rin ang Pasko ngayong taon. At sa gustong magpaabot pa rin ng tulong, hindi pa rin tumitigil ang ating tuloy pa rin sa Pasko or tuloy pa rin ang Pasko movement. Nandito po ang mga detalye. Ako'y maging liwanag ng Pasko. Tulong-tulong tayo. Tayo'y liwanag, ikaw at ako. Tuloy pa rin ang Pasko. Sarili At di pa natatapos dyan, may pa-Christmas channels blowout ang signal sa inyo mga kapatid. Magiging accessible na kasi ang mahigit 100 channels hanggang January 1 for as low as 30 pesos para sa 2-day access o pwede ring mag-load ng 300 pesos pataas. Kung Signal Postpaid subscriber ka na, make sure lang po na magbayad ng bill on time. Para sa ibang detalye, bisitahin lang po ang signal.tv. Yan, sabi nga ni Jovi, may 11 new channels pa. 2021, ako ilang tulog na lang yun, ano, at meron na kayong mga bagong channels. Isa po doon, pasa ko ng tama, ay yung GPTV na inaabangan po ng marami at most requested po ng mga Signal subscribers. Ano po. For more details, punta kayo sa Signal TV na Facebook page, sa kalista na po doon ang mga bagong channel. 11 new channels. Ha? Uy, gusto ko lang batiin si Erlinda Realiza, Daisy Lanela, si Pemi Durias at si Rosa Lipas na palaging nanonood sa atin gabi-gabi. Nako, good evening po sa inyo. Segue ka na, Chiki, sa ibang mga bumabati sa atin dyan. Bago tayo. Oh, ito, marami dito ang bumabati sa atin. Sina Borbien, happy holidays. Oh, sorry, si Ferdinand Gooko, nabasa na pala ito ni Marga. Dito tayo sa baba, mga kapatid. Si Nicholas Fugoso, pa-shoutout po. Ayan, na-shoutout na po kayo. Si Janet Manico, good evening, happy New Year in advance daw. Ayan. Happy New Year. O yan, si Ireneo Razonable na nanonood din ngayong gabi. Good evening. O, ayan, ha? Tsaka si Jalon or Halon, Jailon. Hailon. Ang complicated ng pangalan mo pero ayan, Happy New Year sa'yo. Happy New Year. Oh, sino pa dyan? Si Reggie Gonzalez, para nating nanonood rin sa atin yan. Ayan, maraming salamat. Ito, may nagtatanong dito kung is he the right person, si Father Nicanor Austriaco daw, is he the right person to ask these questions daw? Kasi from FDA daw ba siya? Ayan. We're asking bilang sa po isang tagamasid or researcher based na nakafocus po dito sa pandemic, so it's all part of it, vaccines plus yung people movement ay part po ng kanila pong at scientist din siya, sabi na ating producer. Yes, he's a microbiologist. Yes. From UST. Talaga sinimit ko Papa, UST. Yes. Okay, so tuloy nyo na po ang inyong pagpo-post sa mga tanong ng pagbati at saka syempre mga komento po ninyo tungkol sa mga tinatalakay natin at namin dito sa programa. Pero mamaya po ay susubukan namin basahin po lahat yan. Pero sa ngayon, kailangan po natin mag-break lamang ng kaunti. Kaunti lang mga kapatid, okay maiinip kasi pagbalik po natin, ito na yung pinangako namin tungkol sa smuggled or VIP vaccine na baka po merong blind item tungkol dito. Abangan niyo po yan kung bumalik lang sa totoo lang.
Nagbabalik po ang inyong programang Sa Totoo Lang at may tuturing daw na illegal yung COVID-19 vaccine na itinurok ng isa pong close in security ni President Duterte ayon sa ilang close in security ni Pangulong Duterte ayon niya sa ilang eksperto na hindi daw nga may tuturing na illegal. Hindi pa man kasi okay, sorry nagkakamali ako ng pagbabasa, kakaisip ng aking mga sasabihin mamaya. Okay. Maituturing daw na illegal yung COVID-19 vaccine na itinurok sa ilang close in security ni President Duterte. Yan po ay ayon sa ilang eksperto. Hindi pa naman kasi yan dumaan sa Food and Drug Administration or FDA. Pero here po ng AFP, wag na sana silang batikusin o wag nang batikusin ng mga mamamayan ang PSG. Ito po ang report.
Magan, na, na sukan. I have to be frank. I have to tell the truth. Mismong si Pangulong Rodrigo Duterte nang nagsabi na may nabakunahan na sa Pilipinas gamit ang COVID-19 vaccine ng Sinopharm. Yan ay kahit hindi pa nagbibigay ng emergency use authorization ng Food and Drug Administration natin sa anumang COVID-19 vaccine. Pero ayon sa palasyo, legal ang pagbabakuna sa mga sundalo. Unang-una po, hindi po pinagbabawal ng batas natin ang magpaturok ng hindi rehistrado. Ang bawal po yung distribution at yung pagbebenta. So ito naman po ay tinurok ng mga sundalo na pumayag. Ayon sa FDA, patuloy silang naghahanap ng lead para matukoy kung saan at sino nagsagawa ng pagbabakuna. Once we get leads, nag-conduct kami ng mga search and mga investigation sa Makati, sa Manila, pero so far wala pa kaming yield. We've also written to some senators and congressmen who have allegedly been injected, pero wala pa rin kaming makuhang lead. Samantala, sa susunod na buwan ay posibleng malaman na kung papayagang mag-clinical trial phase 3 sa Pilipinas ang bakuna ng Clover Biopharma, Janssen Pharmaceuticals at Sinovac. Nauna nang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na darating na sa Marso ang mabigit kumulang 20 million doses ng Sinovac vaccine na in-order ng Pilipinas. Marami ang tutol dahil hindi pa inanunsyo ng Sinovac ang final efficacy rate nito. We really haven't seen the actual number. No? Hindi ko alam kung ano ibig sabihin na about 50%, 60, 70, or 80%. Ayun. Pero depensa ng Department of Health, pasado ang Sinovac sa standards ng World Health Organization. Ang WHO po ay nag-set ng minimum efficacy rate para sa mga bakuna during outbreak situation. And that minimum would be 50%. And would be the desired efficacy would be 70%. Pinoproseso na rin ng FDA ang application ng Pfizer para sa EUA sa Pilipinas. Nakatebende raw sa kahandaan ng immunization program natin kung kailan magagamit ng Pfizer sa bansa. Ang Moderna naman, binilisan na raw ang pag-ship ng bakuna nila sa Pilipinas ayon kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Para sa 1PH, Greg Gregorion, News 5. At oras na nga po para sa bakbakan ng opinyon kasama ang heavy-gat sa usaping panlipunan, si Ka Orly Mercado at ang heavy-gat sa usaping pangbatas na si Dean Mel Santa Maria. We're waiting. Ayan. Good evening. Good evening. Good evening. How are you? Heavy-gat na pero wala. Okay. Good evening ka, Orly and Dean Mel. Orly and Atty. Mel, before natin simulan yung discussion, let's just kakakita kasi natin kay Mr. Domingo ng FDA, itong mga tao to, I have to say, hindi po sila political appointees, sila po ay mga nandyan sa racks at pumanog dyan sa FDA na, for an agency like that to say na parang hanggang ngayon wala silang nakukuhang leads, ang hirap ng kunin niya kung ang kalaban mo mga politiko. Agree ba kayo doon? O kung sa yung kunan ng opinion ay mga politiko? Meron ako sasabihin, man, just to open it, no? Ako, naintindihan ko ang PSG, ang mission ng PSG, alam mo, PSG, it's not the armed for the entire, it's only a unit. But it has a very special mission. The mission of the PSG is to protect the person and the the immediate family of the president. Ngayon, buffer din yan ng presidente. Pag lumalabas, etc., nagpupunta, sila nagse-set up ng security and they provide the intelligence and also the manpower to move around. Napaka-importante para sa kanila kung in this particular period na sila ay merong they have the capability by way of kung merong vaccine, they should be the first, no? And I don't think it is the entire armed forces that has been given this, it's only a unit. And there is a good reason for it. That's what I'm trying to say. Because that is their mission. Attorney Mel. Well, tama naman si Ka Orly, Tama naman si Ka Orly, merong important mission itong mga PSG para paligiran ng ating Pangulo, Pangalawa,
Pangalawa, siguro ang punto na nandito, yung tinurok ba sa PSG, epektibo ba o hindi? O is this experimental? Will it really serve the purpose of what Ka Orly has said? Ano? Yun ang pinakamalaking issue natin ngayon. No? Nasa alanganin rin ba o siguradong-sigurado na? Kasi kung nakikita natin yung mga pag-order ng mga vaccine, sabi nung Undersecretary of Health, okay naman daw ang 50%. Yun ang benchmark ng WHO. Mas okay rin din kung 70%. Pero ang problema, may 95% na eh. Why will we gamble for something less? Yun lang ang punto, di ba? Kung nandiyan ang pera at inutang na ng Pilipinas, di kunin na ang mas nakakasigurado. Yun siguro ang punto na dapat natin gawin. Huwag masyadong gawing guinea pig ang mga Pilipino. Kung may 50, may 70, may 95, punta na tayo sa 95. Medyo mahal, pero mas nakakasigurado, di ba? Siguro it's a matter of decision, it's a matter of choice ng leadership natin, kung ano talaga ang priority nila. Magtipid o manigurado. Iyon ang punto doon, di ba? Kaya parang lahat tayo, pati ako, ang sentimiento ko, parang alanganin pa rin ako. Kasi kung kukunin natin doon sa China, medyo ganun yun eh. Pero mabuti na lang, sabi ni Secretary Locsin, na rin yung Moderna, na 90% ang effectivity rate, So papunta na rin dito. Nakakakampante, nakakapanatag sa tao. Hindi ka order ng something na hindi ka panatag. Order ka ng something na dapat panatag ka. Isa sa mga punto rito, dapat din natin pag-usapan, yung tinatawag na vaccine equity. Yung ano ba pagkakapantay-pantay dito? Who has access? Well, isipin natin, talagang ang kalusugan natin ay karapatan. Karapatan ng bawat Pilipino yan to have the highest standard of health. At dapat merong equitable access. Ngayon, kung equitable access, ibig sabihin may pila. Kung merong bakuna, may pila. Pag nakapila tayo, tapos merong sumisingit, nagagalit tayo minsan, nakikita naman natin doon sa airport doon sa immigration Pag merong sumalubong rito, mamaya, nandun na siya sa kabila, etc. Kahit sa Orly. Kahit sa fast. Totoo. Kaya the point there is that is there equity? If it is a right, dapat naman Now, kung legal yan o hindi, yung sumisingit pa, si Mel nang bahala dyan. Pero sa akin, the responsibility of leadership is that you should have empathy with those who are vulnerable, the most vulnerable. Agreed naman tayo na doon sa pila, una dapat yung most vulnerable. Meron din sa mga special, kung talagang kailangan because they have a special mission to do their work. Dapat, sila, I don't mind that they should go ahead and we will wait. Pero dapat yan, hindi lang yung sa may kaya. Naalala ko, ito yung bakuna Hindi ito katulad nung stem cell. Naalala mo yung stem cell importanteng breakthrough yan sa medisina dahil talagang it can morph into other cells and other body. Pero later on, it became, ang nauso dyan, pampaganda, pampabata, tapos yung mga may kaya, sila na. Pero kung puro sa itsura lang, kung pampaganda lang, bahala na kayo. Maswerte nga, the rich are different than the poor. Kaya wala namang problema ron. Pero ito hindi stem cell ito, hindi pampaganda lang ito. Ito ang issue rito. It is really a right and it should not be a political issue because health is a human right. Yeah, zero in ako dyan Ka Orly tungkol dun sa yung sa right na yan I think it's about consistency din siguro yung inaangal ng mga kababayan natin ngayon ay naglabas kasi dati ng listahan ang mismong IATF at saka ang Malacanang kung sino yung magiging una
pangalawa, pangalawa, pang-apat, pang-lima, ganyan. So okay naman. We really get it. Kausap namin kahapon at nung isang kahapon yung mga eksperto, sinasabi nila na natural kapag talagang ganito na crisis tayo, meron talagang dapat mga unahin na importante tulad ng sinasabi ni Ka Orly. May mga PSG, understandable yun. Pero the thing is, yung openness daw, na sana daw, kasi parang hanggang ngayon, parang dinadodge lang ng mga spokesperson yung kanilang mga reasoning instead of really saying kung ano talaga nangyari. Tulad ng sinabi ni Ka Orly, ba't di na lang sabihin na kailangan talaga ng PSG dahil importante ang trabaho nila. Maano ba naman yung nasabihin? Sinasabi parang, hindi ko alam kung bakit nagkaroon ng gamot Hindi ko alam kung saan ba nangyari nakuha yung gamot Yung mga ganong vague answers ay hindi nakakatulong daw dito sa mga kababayan natin na medyo naiinis na nagkakaroon kasi ng usapin na baka nga VIP vaccine lamang ito. Yon, reaction po sa inyong dalawa. Well, sa PSG, yung bang napaka-importante ng discipline. For them, it could be also a gamble. Ibig sabihin, that they volunteer and they agree, they're really doing their job. It's not personal, kundi it's because they want to protect the president. Si Mel, may sasabihin niya, sorry. Yes. Yun lang ang punto palagay ko, ang punto diyan yung tinatawag nating accountability kung sinabi sa PSG ang mauuna sila, tama ka, dapat straightforward, direct. Ang ang mga tao maintindihan naman okay, sige, pero kung ang mga sagot ay alanganin, kung ang mga sagot ay evasive, para talagang ang perception ng mga tao, bakit may tinatago ba kayo? Sino ba talaga ang mauuna? Bakit gano'n na nangyari? Tuloy, ang nangyayari, yung importance ng pagbabakuna sa PSG, natatabunan ng speculation. At basta't natabunan niya ng speculation, wild na yan. Wild speculation na yan at kahit ano pwedeng isipin. Umiikot-ikot at magpasa-pasa at magiging parang source na ng pagkaalangan ng tao. Yung confidence level ng mga tao, yung confidence gap lalong lumalawak. Isama pa Atty. Mel, kung may mangyari ba, go ahead, Juvie. Yung fear lang. Gusto ko before Marga, yung fear lamang na may fear na nga tayo sa COVID ngayon, yung pang may bagong variant, tapos yung bakuna ay hindi pa maibigay, ay talaga natatakot ang mga tao. Open talaga for speculation. Go, Marga. Hindi, tatanungin ko lang, Atty. Mel, kasi yung legalidad nung, di ba, tinanggap nga ito, di umano nga VIP vaccine na ito, kung may mangyari dun sa mga naturukan ng bakunang ito, dahil nga hindi naman talaga sa normal na paraan na-acquire, kasi di umano daw, pribadong individual ang nagbigay nito or donasyon. Had they been transparent, hindi magiging ganito ka-controversial, no? Pero ano yung maaring ihabol nitong mga naturukan dahil nga alam natin na hindi ito dumaan sa FDA? Ano po yung legalidad dyan? Alam mo, sa larangan ng batas, tatlo lang ang pwedeng mangyari. Sinadya na may mapinsala, negligence o pabaya sa mga gawain kaya may napinsala, o total clear accident na wala dapat sisihin. So, doon ang pinag-uusapan natin, papasok sa unang dalawa. Sinadya, hindi ako sigurado pero tuturukin kita. Okay, number two, medyo sigurado ako pero nakakita ko ng mga findings pero di bale, sige, eto na. Di ba? So kung papasok sa dalawang areas na yan, sinadya at may kapabayaan, yung nagturok at yung mga responsable, mananagot sila sa batas. Kasi sa batas natin, intention and negligence, parating may nananagot. Ang hindi walang pinananagutan, yung total accident, yung parang tinamaan ng kidlat or something like that, total accident na walang may kasalanan. Pero kung sa dalawang ganon, may makitang may pabaya along the line, kung sino yung matuturong pabaya, let's say FDA, bakit hindi nyo tinestong ganito? Ganyan pala yan. Bakit nagkulang ang testing nyo? Maaaring maabot sila. So, ganun lang yan sa batas natin. Responsibilidad ng pamahalaan na protektahan ng taong bayan, di ba? Kaya nga sinasabi, yung magpaturok ka, hindi problema yun. Pero yung mediko nagbebenta ka, kung nagdi-distribute ka, meron tinatawag na may prinsipyong caveat emptor, yung di ba? Buyer beware. Kung may, kasi medyo matagal-tagal na rin na meron bumubulong-bulong yan na meron mga may kaya na nakakakuha na ng vaccine. And may mga nagsasabi, 50,000 pa yan, etc. May even more, no? It's
you're risking, it's much the same as new developments na, kaya tayo may FDA because ang mandato naman yan to protect the people. At hindi naman sinabing yung mahihirap lang, pati mayayaman. Lahat ng mga citizens have to be protected. That's the reason why we have to have FDA approval. Pag walang approval, how sure you cannot complain. Nagbayad ka naniwala ka just because it's expensive, siguradong effective. Not all expensive. Ito naman, Orly, patungkol dyan sa sinasabi niyong yan, iginit kasi ni spokesperson Harry Roque na legal umano yung pagpapaturok ng hindi rehistradong bakuna, pero naninindigan naman yung mga eksperto on the other hand na illegal ito. Sino sa kanila yung, kasi syempre I'm sure nalilito yung napakaraming mga spectators, sino sa kanila yung tama? For legal opinion, I defer to Mel. Well, paano naging illegal? Siguro ang isang punto kung bakit sinasabing illegal, because yung pagpasok nga dito, bakit nakatulog kayo, wala pang sertifikasyon, paano napasok dito yan? Kasi malinaw naman sa ating batas, sa Republic Act 10861, ito yung tariff code natin, na walang makakapasok sa Pilipinas kung hindi nagbabayad ng taripa. Kasi kung gano'n ang mangyayari, kahit ano pa yan, yun ay tawag smuggling. May mga exceptions lang provided by law. Like for example, I think if it's less than 10 or 20,000, okay, pwede na. O kaya yung mga importanteng mga dapat bilhin, yung mga partes ng aeroplano, makikita mo naman yun, nakalista pwede yun kaagad-agad mapasok. Na medyo provisional declaration na tinatawag. O sige, provisional declaration. Pero may mga iba, kamukha ng mga gamot, kamukha ng mga health products, talagang dapat ang may signing authority or may forwarding authority ay ang Food and Drug Administration, FDA. Halimbawa lang, yung mga electronic na yung sa machine sa Pagcor, yung mga pangsugal na machine, dapat may approval doon, Pagcor. Yung mga asukal na darating sa Pilipinas, dapat may approval doon yung ating Sugar Commission. Di ba? Kanya-kanya, yung mga kahoy na inaangkat natin, dapat may approval ng DNR bago makapasok. Ang gamot, ang FDA. Kaya kung ang tinatanong, kung yun ang punto ng legality at illegality, iyon, tama. Yung mga dati mga pagpuna ng isang officer dyan, wala pa kami wala pang pumapasa sa amin So, paano nangyari yun? Yun ang punto yun. Paano nangyari yun? How was it exempted? May follow-up lang ako sa question ni Marga, Attorney Mel, about legality. Yung tungkol din sa, ginagawang katatawanan ngayon sa social media na yung vaccine ay daling nakapasok, pero ang daling harangin pag yung mga pagkain tulad ng rhino o kaya ng mga honey na fake o kaya ay yung mga suka na fake. Pero actually, kahit medyo katatawanan yon, pero naisip natin, hindi kaya ganun nga rin ngayon. Kung sinabing hindi pa register o hindi pa inaalaw ang rhino, kunwari na liver spread, pero nasa merkado pa rin siya or meron pa rin tayo nabibilan ng ganun. Hindi kaya ganito rin yung kaso noon. Wala pa man itong bakuna na ito sa approval ng FDA. Pero nandito na sa atin at pwede ginagamit na ng tao. Yun nga, mali yun. Ibig sabihin, hindi pa pwede yun. Dapat ang lahat ng inaangkat dito, dapat magbayad ng taxes. Alam mo, ang presidente pwede mag-exempt Pwede siya mag-reduce, mag-increase, magtanggal sa those na taripahan pagpasok dito sa Pilipinas when Congress is not in session. Kaya lang, di ba, in session na ang Congress? Gumagawa na sila ng mga sariling komite kasi dapat talaga walang vacuum sa gobyerno So yun ang mga katanungan yun. Hindi ko sinasabing wala, hindi ko sinasabing meron, pero nagtataka ko, wala lang tayong alam kung paano napasok yun. And that's the danger. Kung walang kasiguraduhan, walang information na definitive, nagkakaroon tayo ng alinlangan. Ang inaasam-asam na lang natin, sana it works. Sana, yun na siguro consolation, dapat talagang magaling to at makapagamot ng tao. Tanong na lang ako. Jovi, bulong mo na lang kung sino yun. Hindi nyo tanong namin kay Jovi Yun din ang tanong namin. Meron ka, Orly.
remedies. Kasi kahapon yung mga ekspertong kausap namin, si Doc Tony, tsaka si Doc Benjamin ko, they were saying na pwede pang gawa ng remedy to kung gagawa ng sariling pag-uutos ang Pangulo. Is that really a remedy if ever na para maging legal na itong ginagawa nila? Si Mel ang nakakaalam ng Alam mo, ang isa- batas natin, maganda yung batas natin, yung 108631, yung tariff tax natin. Alam ng batas na may mga pangangailangan na urgent. Alam. Kaya may provision doon sa batas natin na provisional declaration. Pwedeng ipasok, pwedeng ilabas. Mag-provisional na lang, mangako na lang, gumawa ng mga commitment at warranties at magbayad ng bond or security. Walang problema yan kasi alam ng batas na may mga ganong pagkakataon. Kaya lang kung nakalusot yan smoothly, ay para talagang mas magal yan. Ganun lang yon. Ganun lang yon. Kung sa bagay, talagang malaking problema natin sa smuggling kung yung mga kilo-kilo, toneladang shabu nakakapasok nung araw talagang yan. Mabuti-buti ngayon, wala na tayong masyadong problema in that area. Attorney Mel, dun sa pinag-uusapan natin kanina pa, no, yung sa responsibilidad dito sa sa pagbibigay ng bakuna. Kasi ang sinabi ni FDA Director General Domingo ay ang pwedeng kasuhan ay yung syempre yung nag-import, nag-distribute, yung healthcare workers nag-administer ng bakuna. Pero may punto na bringing up kagabi yung isang doctor na kausap namin. Sabi niya, well, we don't know if it's a doctor, a nurse, a midwife who administered itong bakuna. So in this case po, Attorney Mel, kunwari midwife or kunwari worst case, non-medical person na marunong lang magturok ng bakuna because we don't know as of now kung sino talaga ang nagturok. Makakasuhan pa rin ba or may responsibility pa rin ba siya? But if lang siya, inutusan lang siya, hindi mo na in-expect yung taong to mag-research pa tungkol doon sa bakuna, takot lang nila kung hindi nila gagawin yung gusto ng Pangulo, di ba? Natuturukan yung dapat yung pinatuturukan. So, is there responsibility for a non-medical person or a midwife? Well, meron baka siya ma-excuse yun kasi may parang overwhelming command order from above Minsan wala ka nang, you have no choice but to obey, no? Pero siyempre, titimbangin rin yun kung may kapabayaan rin siya. Pero may punto rin si Ka Orly, no? Yung, halimbawa, naalala ko lang ngayon, halimbawa yung tinurukan. Alam niya talaga that there is a high risk na it probably might fail. Alam niya. At ginawa niya pa rin at sumulong siya. Iyon yung tinatawag nating contributory negligence. Na may negligence na sa nagtuturok, ikaw rin may contributory negligence ka. You all took the risk at baka sabihin ng batas, quits na kayo. Dahil both of you exactly know the contingency, knows the risk, and you went into it. Maaaring pwedeng mangyari yun kasi sa batas natin may doktrina ng contributory negligence, no? Yung mga sinasabing mga pinsala, titingnan rin, teka muna, baka may negligence ka rin. Di ba? Baka sobra naman ang pag-take ng risk mo. You have to be responsible for that also. Sa kasalukuyang kalagayan natin sa impormasyon, talagang very dangerous ang buhay natin ngayon. Hindi katulad ng 50 years ago, ngayon merong internet Tapos anybody can be online espousing or selling medicines or snake oil, etc. And talagang there is sabi sa hindi lang pandemic kundi infomedic the information problem really. And this is not only in health, it's in politics. The issue of truth is meron na ngayon na mga sitwasyon hindi na natin alam araw yung mga conspiracy theories talagang marginal lang yan mga outliers yan ngayon they have already gone into the mainstream, and this is the aggravating circumstance. If we do not strengthen our rules and regulations, wag natin walang bahala yan. It's not a small thing. People will be in grave danger because the information age today is with us with all its benefits and also its serious dangers.
I will second that, no, yung Twitter technology natin, Twitter revolution natin, yung Facebook revolution natin. Tandaan natin, one-liner lang news na para sa ibang mga tao. Wala nang depth. Wala nang depth. Di ba? Mga one-liner lang, two-liners lang, three-liners lang, isang paragraph lang, walang depth. So nagkakaroon ng sensationalism tsaka abbreviation of information which probably might be false, might be wrong. Kaya tama it's also everything comes in now yung media, yung parang andali na natin malaman, andali na rin natin mag-alangan because of what we see. Kaya dapat ingat rin tayo dito. Balik po tayo dun sa argumento na wala naman daw batas, di ba, na nagbabawal na maturukan or mabigyan ng bakuna ang isang individual na hindi approved sa FDA. Kasi sabi niya, Senator Tito Soto, I don't understand what the fuss is about. Kasi sabi niya, hindi naman daw ito binayaran ata ng gobyerno, itong mga bakunang to. Plus, tinurok siya ng libre, kinuha siya ng libre, tinurok ng libre. Everything was free. And he said, there's no law that says you cannot have vaccines or you cannot have medication not approved by the FDA. So ano po yung mga reaction niyo dito? We can start with Ka-Orly. Well, actually, sabi ko nga, it's not really a small thing. But there are exceptions. We understand that. Problema sa atin is that we always look for, meron bang batas yan o hindi. Alam mo sa bansa natin, we think we solve problems by passing laws. Minsan pag meron tayong nadidinig na kinikriticize, sinasabi may batas na yan, etc. Pero in our country, napakalaki ng kalahatan, ang kabilang mukha ng batas ay yung implementasyon. And there is a world of difference. Yeah. You can have a law, you can have a lot of laws passed, pero the implementation or how we live, we don't feel we are a nation of laws and not of men. Tama ako, I agree with that. Siguro ang punto de vista ng mga taong nagsasabing gano'n, naghahanap ng batas, pero hindi nila nakikita, may mga natabunan ng batas na nahandoon. Ibig sabihin, ganito na ang batas, natabunan yung batas na hinahanap nila. Kasi noong 1934, ang ating revised penal code, may pangalawang parte. Ito yung tinatawag na negligence. Kaya tayo nagkaroon ng mga reckless imprudence resulting to damage to property. Serious negligence resulting into physical injury. Ang tinitingnan natin, ang resulta. Hindi natin, ang turok ang means. Pero ano ang nangyari doon sa tinurok niya? Yung resulta yon. Na ano ba siya, naputulan ng kamay? Baka pumasok din sa reckless imprudence resulting to physical injuries. So yun ang ating pinaparusahan. Kaya it's not a matter of looking into the laws. It's a matter of digging into the law and trying to look if there is already a law. Hindi na natin kailangan ng batas. Tama. I agree with that. We just have so many laws na yung pinaka-basic criminal laws natin, nakakalimutan natin. Yeah. I'll move away from the vaccine topic, pero kung meron pa si Jovi, go ahead. Isa na lang. Maganda rin yung second topic natin, Atty. Mel at saka Ka-Orly. It's about the corruption sa lower sa Congress. Pero before yan, Ka-Orly, makinig ka sasabihin ko. Kasi kukonsulta ako kay Atty. Mel kung ako ba ay mapoprotektahan bilang taga-media kapag halimbawa may lumapit sa aking source at sinabi na siya ay kasama ng isang lawmaker kanina nung siya po ay nagpaturok ng first dose niya. At nangyari tayo sa isang hotel na posh dito sa Metro Manila. At kung ito nung aid na madaldal na yun, si Orly, sinasabi niya na may mga iba pang mga personalities or VIP siya nakita doon. So, delikado ba pag nilabas ko yan, Atty. Mel? Meron tayong tinatawag na Soto Law. Ito yung ginawa ng grandfather ng ating Senate President na si Senate President Soto, si Soto Law. Yung Soto Law, lumang batas na pinoprotektahan ang identity ng mga source. Okay? Yes. Pinoprotektahan ang identity ng mga source except when certain bodies require their presence. No? Halimbawa, yung Congress,
may investigation, pwede kang tawagin at pwede kang sabihin sino yung source mo. Kaya lang, ang nangyayari sa nakikita natin ngayon, matigas sa mga press natin, kahit nasa Congress, ayaw nilang sabihin. Pero there are exceptions provided by law. Hindi ko palang masyado nakakabisa yung mga exceptions doon. Pero yun ang default mode natin. If you are a media person, if you are a reporter, if you are a journalist, you cannot be compelled to reveal your sources unless by proper authorities like the court or Congress, they require you to do it. Yan. Naku, kasi iniisip ko baka kasi dahil karapatan naman itong political family na ito na gawin yan, pero ka-Arly, ginadaan ko sa ganito itong pero actually the whole point of me asking Atty. Mel itong question na to is to show na it's still ongoing siya at nangyayari pa rin yung VIP vaccination. Well, it's a private thing, sila po yan, pero yun nga, talagang kumbaga parang it shows na parang hindi na nasunod yung hierarchy na binigay ng IATF, which is understandable kung PSG, pero kung ibang mga tao, baka ibang issue Ibang yun. kwento na, oo. Oo. Pero yung ibang topic naman na Joey, Ka-Orly, tsaka Attorney Mel, medyo requires a little bit of your guys' analysis, no? Itong open question na to ay nasabi ko na kanina sa ating mga kapatid. What does the President hope to achieve dun sa pagsisiwalat ng mga pangalan na hindi umano'y corrupt government officials dun sa listahan daw niya? Kasi ang sinasabi na nga namin dito, actually si Presidente mismo, no, sinabi niya walang hardcore evidence, wala siyang proof na corrupt talaga yung mga officials na ito, and there's also presumption of innocence. At sinabi niya, ako baka magmukha daw siyang stupid kung hindi niya isiniwalat ito. Pero wouldn't he look more stupid if, sa ginawa niya at wala namang evidence? One thing that the President has been very strong about, in his views, lagi yung drugs, his war on drugs, and corruption. And his record shows talagang he has been a strong man on those 2 points. Meron mga talagang his critics are there, human rights, etc. And meron may itinuturo mga tao na sinasabi, bakit yan? Parang hindi masyadong iniipit. But napaka-importante sa akin, sa tingin ko, yung consistency. However, in the end, talagang sa kultura natin, dapat natin bigyan ng pagpahalaga talaga ang ebidensya. And, in our situation, once something is, you are charged, alam mo, sa politika, talagang minsan tinan mo yung nangyari sa Amerika, si Trump. Ito makikita talaga, kahit na blatant lie, ulit-ulitin mo. Ito, alam naman natin yan Yung prinsipyo yun nauso na before World War II, during Hitler's time. Because Goebbels was the one who proved to us that a lie constantly repeated becomes a truism. And when you lie, you should lie big. Yung talagang kasinungalingan talagang malaki para magkaroon ng impact at paniwala. In the end, kawawa yung tao na in the end, kung he is proven to be, meron at meron maniniwala. But of course, those are the pitfalls of public life. Maybe it's one reason why I'm so happy outside all of it. Attorney Mel, what does the President hope to achieve po? Well, number one, everything must be evidence-based. The strongest suspicion is not evidence. Kahit na tingin mo, naku, ito na, ganito na talagang ganyan na, siya talagang gumawa, pero may butas pa rin Hindi ebidensya yon. That is still suspicion. Tama, may presumption of innocence tayo. Kasi alam mo yung nasa loob ng ating constitution, they are not just mere lofty words, na yan ay hugot sa ating mga karanasan, na ang daming nahuhuli na wala namang ginagawa, suspicion lamang. Kung suspicion talaga, nililigay mo sa alanganin ng isang tao na baka mabahira ng kanyang reputasyon na wala man lamang siyang ginawa. Kaya nga meron tayong torture law. Alam mo, torture law, yung iparada ka lang
iparada ka lang, tapos may mga naka-etiketa kang, ako ay isang magnanakaw, torture na yun eh. Tapos yung mga psychological tortures, kasama na rin doon. Kaya dapat talaga evidence-based. I think as a lawyer, the president should also be very careful because he knows there is a presumption of innocence. Number two, kung may listahan siya, may bumulong sa kanya. At kung yung bumulong sa kanya, merong tip. Sana yung tip, hinukay pa muna para makita at para magsiwalat kung nakakasigurado na. Kasi sa korte naman talaga may dalawang panig eh. May nag-uusig at may nagtatanggol. Yung nag-uusig para sa kanya, may kasalanan ka. Yung nagtatanggol. Pero maganda kung meron na talagang ebidensya bago magsalita. Yeah, just to remind everyone na dito mismo sa programang ito, sinabi ni Greco Bellica na before niya sinubmit yung mga yung listahan na yon ay meron na talaga silang strong case or meron talagang probable na cause kung bakit sila nasa listahan na yon So kaya nagtataka ang marami kung bakit sinasabi ng Pangulo na wala pa silang matibay na ebidensya. Yun na nga. So, Atty. Mel, hindi ko alam kung anong klaseng explanation meron dyan. Well, siguro kasi sa larangan ng preliminary investigation, hindi pa proof beyond reasonable doubt. Korte yan eh. Doon sa preliminary, parang probable cause lang. Naglatag sa iyo ng mga ebidensya, ang reasonabling tao ba, sa tingin sa ebidensya yon mag-iisip, meron na ba? Mukhang meron na. Probable cause na yon. Pwede nang isampa sa korte. Pero pagdating sa korte, talagang proof beyond reasonable doubt. Kung may doubt na ganitong katiting, absuelto ka dapat. Pero sa level ng sasampan pa lang sa korte, probable cause lang iyon. Okay. So with that, magpapasalamat na muna tayo sa ating mga heavy-gat, si Orly Mercado at si Dean Mel Santa Maria. Thank you, mga kapatid. Thank you very much. Bye. Okay, meron pong technical difficulty si Marga, pero susubukan po niya makabalik bago tayo magpatuloy sa pagpapatuloy ng ating programa. Chiki, go ahead. Yes, don't worry guys, makakabalik si Marga. Pero ano naman kaya ang naging reaksyon ng ating mga frontliners sa naging desisyon ng unahang mabakunahan ang ilang miyembro ng pamahalaan? Talakayin natin yan sa pagbabalik ng Sa Totoo Lang.
Ayan. Nagbabalik po ang sa totoo lang, kaugnay pa rin sa bakuna kontra COVID-19 sa inilabas kasing listahan ng pamahalaan sa prioridad na mabigyan ng vaccine sa bansa, pang-5 lamang ang mga uniformed personnel, habang una naman dito ang mga medical frontliners. Pero lumabas ang report na naturukan na ng bakuna ang ilang sundalo maging ang PSG members sa bansa. Para po mapag-usapan ito, mga kasama natin via live stream ang presidente ng Alliance of Health Workers na si Robert Mendoza at si Filipino Nurses United National Treasurer Jamie Guzman. Magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyong lahat at sa mga sinusubaybay sa ating programa. Evening. Ayan, magandang gabi po sa inyong dalawa. No? Diretsohin na po natin. Ano po ba yung masasabi ninyo sa balitang may nauna ng nabakunahan kontra COVID-19, maging yung mga ilang sundalo at PSG at ilang opisyal bago po kayong mga medical frontliners? Kami po sa Alliance of Health Workers ay sinusundin na namin ito ng lantarang pagpaliwala din sa regulatory processes at the people try to help kasama yung dalawang pagkalusugan. Kasi nagulat tayo na bakit ganito na kaagad, meron na pala nabigyan ng bakuna. Pero nung unang after ng June, sa after June, sinasabi na may darating na bakuna at duplicate pa ito. Pero nagulat tayo dahil bakit bigla na lang na nabakunahan ito yung mga PhD at other some cabinet officials. Kaya nakakadismaya po kasi doon sa listahan, sabi nga natin, pangunahin talaga na dapat bigyan yung mga frontline health workers. Wala naman kaming, hindi naman namin inaano yung itukwera, yung mga PhD, kasi din sa group dahil doon naman din yung pangunahin. Pero dapat sumunod naman sila doon sa prioritization na isinip ng IATF kung sino ang unang bibigyan ng bakuna ito. Ma'am Jamie, ano po yung tugon nyo sa mga balitang na yan? Actually, nakakagulat po pero hindi naman kami na-disappoint sa nangyari. Kasi expected na rin dahil kung naalala natin, yung dating na mga test kits, ang usapan dito ay mauuna rin yung mga health workers na supposed to be nag-aawa kasi kami ng mga COVID positive patients. Pero hindi na tayo na-disappoint kasi this time around, nung usapin na ng bakuna, sila pa rin yung nauna. It only goes to show how we are not the priority ng ating government. And nakakatakot kasi kung ang mga health workers ngayon, ang mga medical frontliners are deprived of public access sa vaccine, paano pa yung mga indigent people? Kami na pumaharap sa COVID, hindi priority. Paano pa yung mga walang capacity to buy the vaccine? Mm-hmm. Ma'am Jamie and Sir Robert, kasi malinaw na parang you feel na parang nasa backseat kayo, napunta kayo sa backseat pagdating dito sa bakuna. Pero po itong bakunang ito, yung yung Sinopharm, this Chinese vaccine po ay hindi aprobado ng FDA. Bakit po ang yung initial reaction natin ay hindi naging hay salamat hindi kami kasi hindi naman yung aprobado, hindi tayo sigurado. Bakit po hindi ganon? Or do you think po na approved man or hindi, may EUA man or hindi, dapat sumunod pa rin dun sa priority list po. Ma'am Jamie? Yes, actually, we don't know if we were really with the lives of these people na nag-accept ng mga vaccines. And may mga gossip, may mga na may mga politiko daw po na nakakaranggap na. And I don't think that itong mga taong ito will be brave enough to have them vaccinated na walang approval to. So, talagang nakakadismaya. Kasi, after all the pain, kasi pag benepisyo, para sa kanila. Pero pag yung pagod at hirap at yung risk ng buhay namin, sa amin. Itong vaccine nga lang yung parang kahit paano protection namin dahil hindi na nga nila na-provide lahat ng mga PPE na kailangan namin. Vaccine na lang sana. Regardless if it underwent, pero I doubt it. I think there's something about this vaccine and they are willing to risk their life getting vaccinated kung hindi ito viable na vaccine to COVID.
sinabi niyo po na imposible or parang malaki yung possibility na approved na to. So, approved in secret, is that what you're trying to say po? Parang sinasabi ng FDA hindi approved pero may secret approval? Parang ganun po. Sorry, pakilinaw lang po. It may not be approved by the FDA, pero I think they have enough documents to prove or studies na it is okay to be given to human beings. Kaya okay sila. May it not be from the Philippines, from other countries or somewhere else, pero hindi naman siguro nila i-release yung buhay nila for a vaccine na walang enough na studies. Sir Robert? Sige, ako po, no, kahit hindi ko dumaan sa FDA approval, pero since mayroon tayong mga regulatory agency sa graphic FDA, sa food, iba pa yun, yung sa forest, DNR. Pero tayo, dapat sumunod tayo kasi tayo ang nagpapatupad ng batas. Bakit hindi natin sinusunod yung mga proseso na dapat kung sino ba yung regulatory agency niya, dapat doon tayo sumunod. Kasi parang parang sinasabi ko na rin kasi inamin naman ito sa Duterte na pinayagan niya. In fact, nung nabalitaan natin, upang tagong, di ba, merong nabalitaan na rin pamahalaan na meron na daw nabibigyan ng bakuna. So, pinapahanap ito ng presidente kasi illegal daw ito. So, dapat mahuli yung mga nagpurok, mahuli yung mga nag-import. Pero ito, parang sila na yung lumabas yun, parang hinahabol din na pwede natin hamulin kasi ito, bigla na lang nilabas. At alam natin na midwife or nurse or nandiyan ang nagtuturok siya, mga doktor. Kasi marami rin tayong mga health workers na mga nasa PCC at mga nasa kapulisan. Possible sila rin yung sinutusan na para turukan yung mga therapists. Kaya naano tayo na iinis at nakakadismaya kasi nung ang panawagan ng ating gobyerno ay pulihin yung mga unang yung grupo na from Parañaque, Samir na pulihin kasi wala pang approval from the FDA. Meron na nagpapaturo. So, parang headline lagi ito araw-araw na pulihin yan. Tapos, ito may dumating, sila rin pala na nasa Malacanang ang nag-umpisa. So, parang nakakatawa at parang hindi nakapaniwala ang ating gobyerno pag ganun ang dating sa mga tao. Pero Sir Robert, Ma'am Jamie, alam natin na di umano talagang bumaba yung moral ng ating mga medical frontliners dahil sa nangyaring VIP vaccine na ito, Pero kung nagkaroon ba sila ng full disclosure doon sa magiging proseso at sinabi nila na, kailangan unahin muna natin yung PSG dahil nakasalalay dito ang buhay ng ating Pangulo at marami silang bilang paunang dun nga sa listahan na yun. Sa tingin niyo po ba mag-iiba yung pananaw ng mga kasamahan ninyo maging kayo pong dalawa? Hindi pa rin. Akin hindi pa rin, Sige po. So you're willing to risk the lives dito mga health workers. Napaka-obvious naman na from the start. Sa test kit pa lang, pinagdamutan niya na hanggang ngayon, hindi pa naman lahat ng health workers have access to the swab test for COVID. Tapos, pati mga benefits na pinangako, wala. And then comes the vaccine na sana kahit paano. Kami na yung nauna. Kasi sabi nyo nga, kami yung heroes, di ba? It came from their mouth that the health workers are the heroes of this pandemic. Sa tuloy nyo, it's not fair. They set the rules and then they disobeyed it. Di ba? Sila yung gumagawa ng mga policy and yet they're the one trampling on the policy. Ikaw kanila, okay lang na hindi na sundin. Pero tayo, we have to follow. What's the sense of making policy? Do you think they still deserve to be there? Kung sila mismo, idea nila yung policy nila. Tapos sila rin yung lumalabag. Dahil hindi nasunod ang priority list nga sa pagkakataong ito, meron kayong worry, I assume, na moving forward, hindi pa rin masusunod? Or do you feel na things could still change naman po somewhere along the way? Or talagang sarado kayo na mukhang ganito na talaga ang magiging destiny ng healthcare workers na or ng priority list na hindi talaga actually nasusunod? Mama, actually, right now, kasi sa lahat ng mga nangyayari, laging kami yung nasa list from the special allowance, from the COVID hazard pay, wala pa kong natatanggap ang health workers na ganyan. Especially coming from the bayan yan, at libreng po din. Not more for this vaccine.
parang we are seeing that this has become a culture na ini-air nila sa public that we are the priority, na we have this benefit, and yet we don't receive them. All this going back to National Treasury kasi this is the last year of the office. And then comes the vaccine, they will still make an excuse. I don't know this time kung ano yung excuse nila for doing this. Pero sobrang sana ng loob namin. Yung from the start of the pandemic, we thought this was our time to be appreciated. Pero yung pala, this was the time na every step of the way, meron kami suntok na natatanggap. Sobrang binabaon kami. Sabi ko nga do not kick the man when he's down. Pero this time, they don't stop kicking hanggang di kaya ito na-pulverize. Kasi yung moral namin, I don't know how they intend us to be motivated to fight. Itong mga baka kadad lang ito, we don't to show na hindi talaga priority orders. Parang kami, parang such we can get eaten kasi parang we can be replaced. We are human beings. We sacrifice our lives and we don't deserve this kind of treatment from the government. Kayo po, Sir Robert, ano po yung take nyo doon? May worry ba kayo na hindi talaga masusunod ever itong priority list ng gobyerno pagdating po sa bakuna? Or do you think things can change somewhere down the road? Yeah, so tama yung sinabi ni Ma'am Jamie, kasi matagal na panahon na sinasabi ng ating gobyerno na priority ang mga health workers. Pero tingnan natin ang sinasabi ng mga benefits. Hindi pa rin ibigay. Yung ibang benefits yan, hindi pantay ang pag-pay. Right? For example, yung bayanihan 1, bayanihan 2. Mayroong actual hazard duty pay at saka yung state rest allowance. Pero parang pinag-aaway ang mga health workers kasi hindi pantay ang ibigay ng benefits. So, i-connect natin sa vaccine possible din, hindi mabigyan ng prioridad itong mga health workers, lalong-lalo na yung mga nasa local government units kasi ang budget din is kulang din. So, nakakalungkot kasi bilang tinawag na yun ng mga bagong bayani na lumalaban ngayon sa pagsusunod ng COVID, pero wala tayong nararamdaman na mayroong pagkalim na ang Department of Health, ang gobyerno sa ating mga health workers. Imagine, ilang taon na ang ating performance-based bonus. 2018 pa yung benefits na yun na 2018, 2019, hindi pa rin nabibigay sa mga health workers. So, ito na nga lang, may budget na pero hindi. Ba't ayaw ni Kennedy para sa mga health workers? Dahil sa panahon ngayon dapat, matutuwa ang mga health workers kasi pandagdag yan sa kanilang pang-araw-araw na gastusin at napakahirap ng buhay na yun at hindi na bubuhay yung sahod. Nung pag sinabi ng Jane, yung pa instead na matuwa ang mga nurses, marami nagre-resign dahil yung sahod nila na itinasa na sa large system, other nurse position may dinisolve pa yung nurse 7. So dapat ibigay na yung nararapat at dapat itaas na talaga ang sahod ng ating mga health workers. Wala sa salary grade 1, ang panawagan natin ay 16,000 para maaluan naman lang yung kahirapan. So, kaya kung titingnan natin sa vaccine, parang hindi pa rin talaga ipa-prioritize ang health workers. Kasi kung mayroon man possible, yung mga health workers nasa AFP, yung mga nasa PhD, sa militar, sila yung uunahin talaga. Pero I doubt kung talagang ibibigay ito sa mga hospital workers, yung mga nasa public health services, yung mga nasa LGUs po. Jovi, Marga? Alright. Okay, maraming Jovi, do you have a question for Sir Robert and Ma'am Jamie? Sige, ayan. Maraming salamat po. Alliance of Health Workers President Robert Mendoza at Filipino Nurses United National Treasurer si Ma'am Jamie de Guzman. Magandang gabi po sa inyong dalawa. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po. Thank you. Ayan. Hindi ko alam, parang tuloy pa ba ang ating showbiz? Hindi na daw. Pero ano bang nakakuha niyo doon kay Ma'am Jamie and Sir Robert? Parang willing silang magpabakuna, no? Kahit wala FDA. Yes. As long as merong ebidensya or may studies na papakita sa kanila that it's effective. Oo. Yeah. Oo. So in this case, I guess willing sana sila magpabakuna. I think mapapanatag yung loob nila kung alam nila that yun nga, you're saying that it's effective and it's being used in other countries. Pero, syempre nandyan pa rin, so ramdam mo rin yung frustration nila dahil yung usapin sa benepisyo nga nila hindi pa rin naaaprobahan maging sa mga oras na ito. So, plus nandyan pa rin yung nangyaring VIP bakuna. So, talagang nakikita natin na talagang apektado itong mga frontliners natin. Ayan, nawala na yung tiwala sa gobyerno ng mga frontliners. I don't know if all, pero base kay Sir Robert and Ma'am Jamie, yun, opinion po nila yun.
Okay. Yes. So well taken naman yun. Pero we still have at least a couple of minutes before our extra. Baka pwede tayong bumati sa ating mga tao. Opportunity para magbati sa mga tambay natin sa ating live stream. Oo, tulad ni Marites Gonzalez, Merry Christmas at Happy New Year. O, isang batian na lang. Reynaldo Basilio, advance Happy New Year. Siyempre, si Sakura Javier, present pa rin. At si Trebla, Anivid Copy. Ayan, Marga, madami pa dyan. Ayan, nako, ito, hindi pa naglo-load sa akin. Ito pa rin ako sa huling binasa mo. Dito tayo kay Vivian Roca Corba. Ayan, thank you sa panonood sa amin. John Babat, hello po Sir Joby, Chang Marks and Ma'am Chikika Orly and Dean Mel. Sayang, hindi natin nabati nung nandito sila. Happy New Year to all, sabi ni Helen Picar. Dexter Bitar says, ha ha ha, may nauna na kahit di pa aprobado. Ayan, Ayun. Ayan, salamat po mga kapatid sa panonood sa amin dito. At 7:56 na, sabi ni Arvic. Okay. Kasi po mga kapatid, marami sa atin yung sigurado. Quotes na daw. Lisanin yung taong 2020. Mga excited na matapos itong 2020. Dahil sa napakadaming sakuna at issue na kinakarap natin at ng buong mundo. Kaya kahit puro negative vibes nga po ang dinadala ng taon na ito, sana'y pasukin natin ang 2021 na may dalang pag-asa para sa ating buhay. Marga? Ayun, ito sana ang sasabihin ni Marga, mga kapatid. Subukan natin maging optimistic sa paparating na taon, magtiwala sa sarili at tulungan din. Tulungan din daw ang ating kapatid na makaahon sa kanilang dinadanas na pagsubok. Dahil barang araw, babalik din ang magagandang araw na tila ba'y walang nangyaring masama. Sabi nga sa K-pop song na Spring Day ng BTS, the morning will come again, no darkness, no season is eternal. Ayan, tama nga naman, mapapositive or negative, may hangganan. Okay. Naku Marga, ito ba naman ang countdown mo, no? Ikaw yung next dito sa mga kapatid. For Marga, text siya, no? Okay. Okay lang Marga, we'll see you tomorrow, okay? So mga kapatid, 3 araw na lamang po at bagong taon na. Hanggang sa muli, ako po si Joey Francisco. At ako naman po, si Chiki Verhel. Huwag na magpapalinlang, dito tayo sa totoo lang, kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas, 1PH. See you tomorrow!